Sa mga kapuso nating babiyahe para sa Semana Santa, 24 oras na pong bukas para sa mga pasahero ang ilang bus terminal sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell! CJ, halos wala nang tigil ang biyahe ng mga bus paluwas ng Maynila at ilang karatig probinsya ngayong Holy Week. Bukod sa tiniyak na sapatang bilang ng mga bus units, ginawa na ring 24 oras ang operasyon ng mga bus terminal. Mula sa Mindanao, bumiyahe pa sa Pangasinan at Zambales si Aling Tina para magbisita iglesia ngayong Holy Week. Gusto niya raw makita ng personal ang mga lumang simbahan at mga pilgrimage site na matatagpuan sa dalawang lalawigan. Dadalaw sa mga pinsan na matagal na hindi kami nagkita. Pamangkin kami dyan sa Binalunan, San Manuel. Diyan kami nag-stop over. Tapos ito biyahe na kami ng Sambales. Maaga na rin pumila sa bus terminal si Aling Lilia kasamang kanyang mga hipag para rito gunitain ang Semana Santa. Iniiwasan niya raw ang mahabang pila at siksikan para makaiwas na rin sa banta ng COVID-19. Maaga ka bumiyahe, maaga ka rin makakarating sa pupuntahan mo. No, pag Holy Week. Lalong-lalo na bukas, isang bukas pa. Kasi long vacation ngayon eh. Ayon sa pamunuan ng ilang bus terminal, simula ngayong araw hanggang sa April 18, 24 oras na ang operasyon ng biyahe ng mga bus para ma-accommodate ang dagsa ng mga pasahero. Siniguro rin nila ang sapat na bilang ng bus units na babiyahe. Isa ngayon, 24 hours na. 24 hours na ang biyahe namin. Kasi baka bukas, uwian yung mga pasaheros. Kaya ginawa na namin 24 hours. Kinukondisyon muna sa pool, sa motor pool. Tine-check up lahat. Para kung sakali man dyan sa daan, walang... Samantala, tumaon sa dami ng bumabiyahe ngayong Holy Week ang ipinatupad na oil price rollback. Piso ang bawas sa kada litro ng gasolina, 35 centavos naman ang bawas presyo sa diesel, habang umabot sa 3 piso ang rollback sa kada litro ng kerosene. Epekto ito ng paggalaw ng supply at demand ng langis sa international market. Si Jay, mahigpit na ipinagbabawal yung otoridad yung pagdadala ng matutulis at matatalim na bagay o yung mga deadly weapons sa mga pasahero, kaya pati yung kanilang mga bagahe ay ini-inspeksyon din ng otoridad. Bukas, inaasahan na dadagdagan pa ang bilang ng mga pasahero na magsisidatingan sa mga bus terminal dahil bispiras nga yan ng Huwebes Santo. Sa isinagawa namang drug testing sa mga empleyado ng mga bus terminal kamakailan, at kasama na dyan yung mga bus driver at mga konduktor. Good news dahil wala namang nagpositibo sa paggamit nga ng droga. Kasama rin sa ipinapatupad na Oplan Harabas ng LTFRB yung ang pagbabawal sa pagbiyahe ng bus kapag nasa impluwensya ng alak at walang sapat na tulog ang driver. At may mga pinwesto rin na malasakit help desk ang LTFRB malapit sa mga terminal ng bus para umalalay sa mga pasahero. May mga ginagawa din na operasyon ng LTFRB kasamang LTO para manghuli ng colorum at overloading. CJ. Russell, ngayong dagsa ang mga pasahero, ipinatutupad pa ba yung reservation policy at pagdadala ng vaccination card? Si Jay, bago yan, nasa 1 hour yung interval ng yung biyahe ng mga bus sa mga bus terminal dito sa Dagupan City. Pero halos hindi na yan nasusunod dahil dagsa nga at madaling mapuno yung mga bus. Dahil pinapayagan na pati yung mga walk-in o yung mga tinatawag na chance passenger. Hindi na kasi kailangan na magkaroon pa ng reservation. Pagdating naman dyan sa pagkakaroon ng vaccination card, tinanong natin kanina ang ilang pamunuan ng bus terminal, hindi na raw yan hinahanap sa mga pasahero as long as meron silang suot na face mask na mabisang panlaban para makaiwas sa COVID-19 at importante bilang pagsunod sa health at safety protocol. CJ. Ano yung mga ipinapato na penalty sa mga colorum na PUV? Russell? Si Jay, medyo mabigat-bigat yung penalty na ipinapataw sa mga PUV operators kapag nahuli na colorum yung ipinapasada nilang sasakyan. Nasa 200,000 hanggang 1 million pesos ang multa sa mga colorum na bus. Nasa 200,000 pesos ang multa sa mga colorum na van at nasa 50,000 pesos ang multa sa mga colorum na jeep. At bibigat pa yan sa ikalawa at ikatlong paglabag nila dahil posible pa na makansila ang kanilang mga prangkisa. CJ. Alright, maraming salamat, Russell Simorio.